Pagpupugay para sa mga inang agila. Ang isang agila na malapit ng maging nanay ay naghahanap ng mapupugaran at kalagayan ito ay sa tuktok ng isang talampas. Tapos maghahanap siya ng matitigas na mga sanga at gagawin itong sapin ng kanyang pugad. Ito ay kanyang tatabunan ng mga balahibo para komportable ang kanyang mga inakay paglabas nila. Pero habang lumalaki ang mga inakay sa pugad, unti-unti niyang inaalis ang mga balahibo. Alam niyo kung bakit? Para mawala ang pagiging komportable nila upang mapuwersang umalis sa pugad nang sa ganong magkaroon sila ng tinatawag na giant leap of faith. At iyon na nga ang mangyayari, hindi na makakaya ng mga inakay ang mga nakausli-usling mga sanga, kaya tatayo sila at aakyat sa gilid ng pugad at makikita ang gilid ng talampas. Dito na papasok sa isip ng mga inakay na tumalon at ikampay ang maliliit nilang pakpak tulad ng ginagawa ng kanilang ina. At doon nga bubulusok silang pababa at ang inang agila ay biglang lilipad at sasaluhin sila sa kanyang likod. Kung sakali mang hindi pa nila kayang lumipad talaga, magmula dyan, wala nang atrasan sa inakay. Gagawin niya ulit kasi alam niyang sasaluhin siya ng kanyang ina hanggang sa matuto siyang kampay ang kanyang mga bagwis. Ganyan ang inang agila, hinahanda ang kanyang mga anak sa hamon ng buhay. Pero handa palaging saluhin sila sa kanilang pagbagsak. Maniwala kayo sa hindi, ang amang agila ay parang wala lang, pero muling babalikan ang inang agila pag panahon na naman ng pagpupulot yata, kasi ang amang agila ay isa lang ang inaasawa sa buong buhay niya at wala nang iba. Happy Mother's Day, mga inang agila, from John De Leos, ang agila ng Oblandia. Mabalos.